ultimate. DJ Carlo and DJ Jackie. After the kasi alam siya KRM ang tumakas. Carlo Jeff. Check. Gamay pa, kung may mga dagdagan tayo, may kami nalabot sa inyo ha. Kung madiscuss DJ Carlo and DJ Carlo Jeff. Kung madiscuss niya ako dahil hindi lang ako mapaturong na rin. DJ Carlo and DJ Jackie remix.